ngayon sa berry barn para mag berry picking. Tamang-tama kasi yung mga pinsan namin from North Battleford, yon si Miko at si Abby nandito sa Saskatoon. Ang tamang-tama, pakita ko sa inyo yung mga berry. Yan, ito yung medyo against the light kasi, no. Yan, mga berry. Oh, medyo mga hinog na. Yan. Yan. Ito kasi ito parang hindi pa masyado hinog, yung mga dark na ang kulay. Yan. Napakarami. Yan. Yan. Mahamis ni? Mahamis. Yan, matamis. Ma'am, kaya kung po yung lumabayad tabi sa inyo. Masiram, no? Yung yan. Dito to sa berry barn yan. Nangunguhan na kami pero hindi namin alam kung magbabayad ba dun sa may tapat. Kasi matamis naman tong ito, katulad nito. Pwede na siguro to. Yan. Yan. Pwede ba tayo mamitas na? Pwede na siguro. Baka magbabayad dun hindi namin alam. Tamis. Blueberry, yan. Nahulog lang. Dami. Buti hindi kinakain ng mga ibon, no? Yan, sila ay taga North Battleford. Yan. Yan. Ang North Battleford is isa't kalahating oras simula ng Saskatoon. Yan, simula doon pabalik dito. Yan, ganun. 1.5 hour na travel. Nakakatuwa mitas ng berry. Dami. Yan yung tinatawag nilang Saskatoon berry dito sa Canada. Totoo nga, no? Matamis tong berry nila. Tamis. Maganda berry barn. Mamaya doon tayo sa tapat. Sa berry barn maganda din dito pag fall. Kasi last time na pagpunta namin dito, nung hindi pa kami lumilipat ng Saskatoon, nakapunta kami dito ng parang fall. Maganda rin dito. Ito ay di ko alam kung berry pa to. Hilaw pang berry pero hindi ko sigurado, no. Pero yung mga hinog na berry to. Ito ay kita ko lang, hindi ko alam kung berry pa ba yan. Pero ito ay habang sila, nagpo-photoshoot sila, yon. Ako
kumakain-kain lang ng ano dito. Ng nagpipik lang ng berry ng ano. Hindi kami nagbayad dahil walang entrance fee dito sa ano, berry barn. Wala naman atang sisi tayo dito. Nangunguha ka ng mga ganito. Napakarami niyan. Yan at tapos na kami sa berry barn. Yan. Hindi na kami nag berry picking kasi habang nagpo-photoshoot sila, kuha ng berry. So hindi na namin kailangan magbayad pa, no? So yan, at kumain na lang kami sa sa loob ng berry barn sa restaurant. Yun na lang at lakad-lakad na lang dito sa sa likod nila. Yan pala silang ganyan, no? Flowers. Ayan, uwi na sila ng North Battleford. Medyo malayo-layo yun, 1.5 oras. At yun lang ang short trip natin dito sa Saskatoon Berry naman. Bye-bye! Ay, guys! Umiiyak umiiyak na ayaw nang umuwi. Sa susunod naman, kuya. Sa susunod naman. Ayaw na umuwi. Gusto pa maglaro. Ayun.